Ngayon pong umaga ay aking sisimulan ang ating serye ng mga lesson doktrinal. At magsisimula tayo sa pinagmulan ng lahat. We will begin with God. You know, the Bible's very first introduction of God is this. In Genesis chapter 1 verse 1, dito natin makikita ang unang pagpapahayag ng Biblia tungkol sa ating Panginoong Diyos. Are you there? Basahin natin lahat. Genesis 1:1. The Bible says, "In the beginning, God created the heaven and the earth." You know what amazes men? Heaven. If you look at the starry night, if you read the observations of scientists and astronomers and astrologers, we are amazed of heaven. We are also amazed of earth. But that is only the creation. Today, I want you to focus your mind to the Creator. Ang pinagmulan ng langit at lupa. Sino ba ang Diyos? Who is God? I want you to think for a while. Who is God? Sa totoo lang, hindi ko kailangang patunayan sa inyo na may Diyos. Hello? Kasi, kitang-kita natin ang ebidensya na may Diyos. The universe itself is the signature of God. Signature pa lang niya yun. Kung may dapat magdala ng burden of proof, ay yung mga tumatanggi na may Diyos. You see, there are real atheists in the world today. These people do not accept the reality that God exists. Kung debate, ang dapat maglabas ng ebidensya ay hindi po yung panig ng naniniwala na may Diyos. Ang dapat maglabas ng pruweba ay yung pong tumututol sa paniwalang may Diyos. Even Isaac Newton, isa sa mga dakilang scientists na nabuhay, ang sabi niya, in the absence of any other proof, the thumb, come on, thumbs up everyone. In the absence of any proof, put it down, the thumb alone would convince me of God's existence. So, alam nyo, akala ko, hindi ko na kailangang talakayin pa ang patungkol sa Diyos, sa Kanyang existence as God. Because it's obvious to you. Why would I belabor it? Bakit pa kailangang 30 minutes, 45 minutes na ako magsasalita na ang aking tatalakayin lamang ay ang eksistensya ng ating Panginoong Diyos? At akala ko hindi ko kailangang pahabain ang mensaheng ito. Pero alam niyo po, habang pinag-aaralan ko ang laki
or the vastness of the universe, hindi ko mapigilang magtaka. At hindi ko mapigilang sabihin sa inyo, we serve a big God. We serve a big God. Itong ating mga ginawang pagreverensya sa ating Diyos, wala pa ito sa mga ginagawa ng mga angheles upang purihin ang Panginoong Diyos. How big is God? How big is God? Gaano kalaki? Gaano kadakila ang ating Diyos? Sabi ni Abraham Lincoln, kilala niyo si Abraham Lincoln? Sino siya? Siya ay naging presidente ng Estados Unidos. Sabi niya, I can see how it might be possible for a man to look down upon the earth and become an atheist. Ano ulit yung atheist? Hindi naniniwala sa existence of God. Sabi niya, I can see how it might be possible for a man to look down upon the earth and be an atheist. But I cannot conceive, hindi matarok ng aking sariling isip, how he could look up into the heavens and say, there is no God. Ang punto niya, tumingin ka sa kalawakan at sa kalangitan at sabihin mong walang Diyos. Kalokohan yan. Sa nakita mong creation o laki o lawak at ganda ng kalangitan, papaano mong sasabihin na walang dakilang tagapaglikha? Bago po kayo pumasok kanina, maayos na yung mga upuan. Yung mga upuan ba, inayos nila ang kanilang mga sarili? Ibig sabihin, mayroong nag-ayos ng mga upuan. Sa kaayusan ng ating kalawakan, mayroon pang ibang Tagalog doon eh. Mamaya makukuha ko rin yun. Malalim na Tagalog ng kalawakan ay magpapahiwatig na merong naglikha ng lahat nito. Kaya katulad ng sinabi ni Abraham Lincoln, tumingin ka sa kalangitan at sabihin mong walang Diyos, isang malaking kalokohan yan. Kaya po ngayon, nais kong tumingin tayo sa kalangitan at kalawakan. The size of the universe. Ang observable, ibig sabihin, what the human eye and human tools can reach or observe. Ang observable universe, sabi ng mga scientists, ay 93 billion light years ang lawak. Para magkaroon kayo ng idea, 93 billion light years. Ang isang light year, ang lawak po niya is 9.46 trillion kilometers. So 9.46 trillion kilometers times 93. Hindi na kaya ng calculator pa yan. Ganun po kalawak ang kalawakan. Based sa observable, ibig sabihin po, malamang merong hindi kayang maabot ng teknolohiya na parte ng ating universe. Para mas maintindihan nyo pa, ang liwanag, light, do you know how fast light travels? Matalino po yung lumikha ng optical wirings ng ating mga internet. Kinokonek po yan ng mga bansa. Alam niyo kung saan nilagay? Sa ilalim ng dagat. Optical po ang tawag doon. Light. Do you know how fast light travels?
It travels on a 300,000 kilometers per second. Ganyan kabilis bumiyahe ang liwanag. Ulitin ko po, 300,000 kilometers. So yung isang segundo, halimbawa, tap natin, nandun na, 300,000 kilometers away, yung liwanag. At pag gagamitin po natin itong light years, meaning the travel of light, bilang way to measure the vastness of the universe, aabutin ka ng 93 billion years. Yung liwanag, 92 billion years para makross niya from end to end ang kalawakan. That's how vast the universe. Can you picture that in your mind? My question to you is, how big is God? He is bigger than the universe. Yan po yung Diyos na inyong sinamba ngayon. Yan po yung Diyos na nung nagbibihis ka, Panginoon, para sa iyo to. Siya yun. Bigger than the universe. Kaya nga po, ipinapakita natin ngayon na kung kaya nating magdamit ng ganito, pag may ikakasal na tao, hindi ba natin kayang gawin ito para sa God of the universe? Sabihin na nila na, ano ba itong mga to? Masyadong sosyal. Ba, pumasok ka nga sa Malacanang na hindi naka-Filipinyana. Malacanang lang yan. Palasyo lang ng presidente. Presidente lang yan. At bakit lang? Kumpara sa ating Diyos. Naunawaan niyo po mga kapatid? Universe yun. Gaano kalaki ang ating galaxy? Ang ating galaxy ay tinatawag daw sa mga science na Milky Way. Maraming gatas. Ang lawak daw po ng ating galaxy is about 100,000 light years. At dito sa ating galaxy, approximately, if you look at the sky at night, wherever you are from, the US or Canada, but if you look at the sky at night and you see all the stars, the scientists have calculated there are approximately 100 to 400 billion stars. Kung bibilangin mo ang bawat between ng isa-isa, subukan nyo nga mamayang gabi. Lumabas kayo sa bahay. Ano kaya kung sa September 8 na lang, kasi daw may eclipse sa September 8. Bukas yon. Ayun. Subukan nyo bilangin lahat ng mga between. At ang pagbilang mo, isang between kada segundo. Aabutin ka daw ng 3,000 taon para matapos na bilangin ang mga between sa Milky Way lang yan. Sa Milky Way. Ang universe, maraming mga galaxies. Isa lang po yung Milky Way sa mga galaxies na ito. Sino sa inyo ang mabubuhay ng 3,000 years para lang bilangin ang mga between? How big is God? Bigger than the Milky Way. And my God created all of those stars. My God has stretched out the heavens. My God has created the universe. That's our God. And that's the God that we serve today. Ang earth, paano na yan? Sa lawak ng kalawakan, sa laki ng Milky Way, alam niyo po, sabi nila na yung earth ay parang isang maliit lamang na tuldok
ng isang solar system, ng isang galaxy sa universe na may laman na 2 trillion galaxies. According to science, ang Earth, tuldok lang. Kaya sabi po ni Sir William Herschel, isang astronomer na nakadiskobre ng Uranus, all human discoveries seem to be made only for the purpose of confirming more and more the truths contained in the sacred scriptures. Alam niyo kung gaano kadakila ang librong ito? Ito lamang ang librong makakapagbigay ng totoong realidad at katotohanan tungkol sa mundo na meron tayo ngayon. At kahit gaano kalawak ito, mga kapatid, pakinggan niyo maigi. Dadalhin ko kayo sa verse na to. Malawak ang universe, 2 trillion galaxies, at ang Earth ay siguro wala pang tuldok. Mga kapatid, pag binasa mo ang Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens. Yan po ang universe. And the earth. Partikular ang Diyos. Dalawa lamang po ang nilikha ng Diyos in the beginning. The heavens. Ano yung the heavens? E di lahat na yan ng mga galaxies. Lahat ng mga between na yan. Ang sabi ng Diyos, heavens and the earth. Nakikinig ba kayo mga kapatid? Sa lawak at laki, ang sininggle out ng Diyos and the earth. Diyan tayo nakatira ngayon. Diyan tayo nakatira. Kaya kung pinipicture mo, ito yung kalawakan, narigat pa yung tapok ti earth, kasanukan tulong arod nga taon. How big is God? How big is God? The next question is, what is man? If God is so big, then what is man? Nakikita nyo ba mga kapatid? Here's the question. Kung gaano kalaki ang universe, kung ganito halimbawa kalaki ang universe, ganito maigi, ganito kalawak. Okay? Ito. Ito yung galaxy natin. Ayan o. Maliit. Galaxy. At hindi mo na makita yung planeta doon. Kung nasa perspective ka ng Diyos, tumitingin ka sa buong universe, mapapansin mo pa kaya ang taong nilalang? Hello? Come on now. Kung problema mong pinag-uusapan, problema mo lang yan. Eh, ang problema ng Diyos, kalawakan. Dumagdag ka pa. Pero maliit ka lang sa kanyang paningin. Kahit pa sinong tao, maliit lang sa paningin ng Diyos. Alam niyo, the more I reflect on this, mas lumalawak po yung aking pananaw sa buhay. That life is not about me. Life is not about what's happening in the world today. It's about the Creator, God. Life is about Him. Lumalawak yung pananaw ko sa buhay. Sana ganun din po kayo. Ano ang tao? Alam nyo, yan din ang tanong ni Salmista David. Sa Awit, Kapitulo 8, ang sabi po niya, when I consider the heavens, the work of thy fingers, daliri lang yun ha, gumalaw. The moon and the stars which thou hast ordained. Next. What is man that thou art mindful of him? And the Son of Man, that thou visitest him. Hello?
How big is God? And what is man? Sino ka lang? Sino lang ako sa mata ng Diyos? And yet, God is mindful of you. Gusto ko na ma-realize natin, mga kapatid, respetuhin natin ang ating Diyos, ang ating tagapaglikha. Ito ang amazing, mga kapatid. Isaiah 43 verse 1. But now thus saith the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by thy name. Alam nyo, itong nakakapagtaka. Ang Diyos yung nagsabit ng lahat ng mga bituin na yan eh. Kaya alam mo minsan yung naliligaw, sabing ganun eh. Suusungkitin ko ang lahat ng bituin. Diyos ka ba? Ano, ang laki naman ng tingin mo sa sarili mo. Although it's a kind of poetic, it's something that you're not literally going to do, but you would like to prove how big is your love. Susungkitin ko ang bituin. Ubunag to dagiti bituin. Ket pagbalinag to. Ano di jayan? Ikwentas ko keng ka. Kasta ti panagayat ko keng ka. Diyos ka ba? Parang ang liit na tingin natin, di ba? Pero makinig. The God who hung the billions of stars know your name. He knows your name. Lahat po ng mga bituin na yan, Diyos siya, palagay ko po, may pangalan ng lahat ng mga bituin na yan. Billions of stars. God probably, it's not in the scripture, pero ito lang po ay kathang isip. Probably God has named every star. 400 billion. Sa Milky Way pa lang yon. Iba pa sa mga other trillion of galaxies. Alam niyo ang pangalan mo? Rovi, Jonald, Jojo, James, Kirk. Ako nga, hindi ko na maalala yung mga pangalan niyo. Hindi naman ako Diyos eh. Nico, Pope Benedict, ayan o. Joel, Brother Alex, Tito Dante, Tata Vicente. Uy, kapatid, alam ng Diyos ang pangalan mo? Ang parang nakakatuwa dito na-notice pa ako ng Diyos. Kaya nga, wala ka talagang karapatan na i-disrespect yung Diyos na naglikha Pag nag-sink in ito sa'yo, mas mapapahumble ka pa. Parang ang yabang mo, di ba? Pag naunawaan mo na ang laki pala ng kanyang hawak, may panahon pa sa'yo, mahihiya ka sa sarili mo. Parang kung halimbawa, ang isang tao, hindi mo masyadong kilala, pagtratuhin mo siya, ganun lang. Pero nung malaman mo, bilyonaryo pala, 1,000 pala ang kanyang negosyo. Umaabot sa 5,000 ang kanyang tauhan sa negosyo. May panahon sa'yo, yayabang ka pa? Wala na Mapapahambol ka Ang sasabihin mo na lang, grabe yung taong yun. 5,000 ang tauhan. Binisita pa ako. Ganun po ang ating Diyos. Kaya kung minsan dahil wala pong ganon sa ating isipan, pag tayo ay tumingin sa Diyos, ay parang ganun na lang, parang kaibigan lang. I know that God wants to be a friend to you, but not too much of a friendship that you forget He is still your God. Parang kung ikaw ay nanay sa iyong anak, yes, magkaibigan kayo, pero hindi lang kayo magkaibigan.
nanay mo siya. Although ang nanay mo ay kaibigan sa'yo, pero respetuhin mo pa rin bilang nanay. Na ang ating Diyos ay gustong makipagkaibigan, makinig sa'yo, pero alalahanin mo, purihin mo siya bilang Diyos. Dahil Diyos siya, hindi mo lang siya kaibigan. Yan po ang layunin. Yan po ang simpleng layunin ng mensaheng ito. Tapos pag ang Diyos nagsabi sa'yo, dumako ka doon sa worship. Ay, pag may panahon ako, wow. Wow. Sabi ng Diyos sa'yo, ibigay mo yung ikapo. Kailangan ba ng Diyos yung ikapo mo? Sinasabi ba niyang ibigay mong ikapo dahil kailangan niya? Hindi po. Pero gusto niya lang matuto ka. Naalalahanin siya. Hindi lang bilang tagapaglikha, kundi provider ng buhay mo, kapatid. Ganyan ang ating Diyos. Palibhasa ang tao, nahulog sa kasalanan. Kaya wala nang ibang nakita ng tao, kundi sarili niya lamang. Maliwanag ba mga kapatid? Matthew 10:30. Matthew chapter 10 verse 30. But the very hairs of your head. Ay, pambihira. Tumitindi ang detalye natin dito. Kanina, pangalan mo lang eh. Yung bang maalala lang ng Diyos ang pangalan mo, okay na yun eh. Sa lawak ng universe na ating nakita, sa laki ng galaxy, billions of stars, maalala niya lang ang pangalan mo, napakatinding bagay na yun. Eh yung bilangin niya pa yung buhok sa ulo mo yan. Alam niyo ibig sabihin ng the very hairs of your head are all numbered? Hindi po ibig sabihin, alam niya kung ilan ang buhok mo. Ang ibig sabihin, alam niya kung alin dyan ang unang tumubo. Numbered. Pagtanungin mo, Panginoong Diyos, saan po ang unang tumubo na buhok ko rito? Sasabihin niya, yan. Actually, yung unang buhok po, wala na, nalagas na yon. Yung natitirang pinaka-oldest na buhok mo dyan, pang 55 na buhok na tumubo yan. You know what that means? God is into the details. Alam nyo, ang nakakamangha sa mga tao, tinitignan ko, halimbawa, mechanical engineer ka, umimbento ka ng makina. Isang detalye lang na maliit na hindi mo napansin ay sapat para hindi gumana ang buong makina. Or, sapat para sirain ang buong makina. Do you realize how big God is? Yet, when He created the world, He has all the details in His mind. Wise God. Grabe no? Alam mo, ang isang doktor, ilang taon pag-aralan ang detalye ng katawan mo? Ilang moments lang para gawin ka ng Diyos. Na lahat ng kanyang nilikha sa pagkatao mo, ilang taon na aaralin ng isang doktor yan. Alam nyo, pag nakakakita tuloy ngayon ako, lumawak yung aking pananaw sa buhay dahil dito eh. Makailan lang tinitignan ko yung mga ginagawa ng mga Chinese na mga bridge. Sabi nila, they made the advance. Sabi ko, Panginoon, ikaw lang, isang pitik mo lang yan. Lahat ng bridge na yan, tapos eh. Ganun po ang Diyos natin. Ikaw, sobrang mangha mo sa siyensya, sa teknolohiya. Eh yung taong gumagawa nun, sino ang naglikha ron? Sinong gumawa ng utak na yan na makaisip ng ganon? Diyos, mga kapatid! Wow! That's why you need to know who God is and know how to properly treat Him as God. Alam niyo ang ginagalang ng mga presidente, mga
emperor at mga prime ministers ngayon, yung mga bansa na may matitinding military weapon, hindi mo pwedeng maliitin ang mga bansa na may matitinding military weapon because they are capable to destroy a wide range of destruction. Ginagalang yan. Kung sino daw yung nakaimbento ng mga ganyan, mga lahat-lahat, ginagalang. Hindi mo pwedeng maliitin. Alam niyo ang gusto ko ipakita sa inyo? Huwag na huwag mong mamaliitin ang Diyos. Totoo. Ulitin ko. Ang Diyos nais makipagkaibigan sa iyo, pero alalahanin mo, always treat Him as God. He is more than your friend. He is more than our Heavenly Father. He is also God. Mag-behave ka sa Kanyang harapan. Umayos ka sa harapan ng Diyos, sa Kanyang mata. Kasi ang ultimo, pangalan mo alam, buhok mo alam, ang bilang ng buhok na yan. Hair number 1, number 2. Pati hair follicles, alam pa ng Diyos yan. Pastor, ano pa? The God who sustains the galaxy, the God who hung the billions of stars, the God who created all this vastness. Ito ang amazing. Love you. He loved you enough to send His Son to the cross. How big is God? How big His vast domain? But is small enough to live within your heart. That's God. You are just a creator of God. I am just a creation of God. You should know how to respect the God who created you. Are you listening now? Ayan ang ituro natin sa ating mga anak para lumaki sila na may galang sa Diyos. Para pag dinala mo sa church, sa sinabi mo, anak, umupo ko ha, Diyos ang ating sasambahin doon. Alam niya paano umupo. Kasi nakilala niya ang Diyos. Mahirap po ang taong walang kinikilalang Diyos, kundi sarili lamang, pera lamang, tapos sobrang impress sa tao. Grabe pag tao ang pinuri, pero pag ang Diyos, walang maisabing pagpuri. Because nobody showed you how big God is. Biruin mo yan. Sabi ng Ama, you go to earth. Punta ka dun sa tuldok na maliit na yon. At yung mga tao ron na nagkasala, ayaw kong mawala forever. Biruin mo yan. Pwede ka naman ng kalimutan ng Diyos, kapatid. Pwede na akong kalimutan ng Diyos. Naniniwala ba kayo ron? Trillions of galaxies, pwede siyang maglikha ng panibagong earth. Ano lang, He only spoke the word and everything came into existence. If God would have said, yung mga tao dyan sa earth, pabayaan mo, tuldok lang yung earth na yan. Walang kwenta ang mga taong yan. Nilikha ko, walang utang na loob, walang pasasalamat, tinalikuran ako ng ganon. Ako ang creator, sila pang mayabang, pabayaan mo yan. I'll create another earth. Saan ka ngayon, kapatid? Pag pinabayaan tayo ng Diyos, saan tayo ngayon? Hoy, humanga ka naman sa Diyos mo, kapatid. Pag sinabi niya, okay, nasan ba yung isang galaxy rito? Ito na nga. Okay, ikaw na galaxy. Let there be earth. Pak! Let there be millions of people right away. Pak! Kalimutan niya na tayo. Asan tayo ngayon? Tapos pag nag-isip ka tungkol sa sarili mo, grabe, ito, ganyan, pambira. Kalimutan mo ang Diyos. How big is God? Are you there? Kaya sabi ni Guglielmo Marconi, isang inventor, siyang nag-imbento ng radyo. Sino sa inyong mahilig magbukas ng radyo? Ang inventor po na si Guglielmo Marconi, ang sabi niya, I declare with pride that I am a believer. I believe
Not only in the theoretical God, but in the God who is concerned with the fate of every single one of us. Pag concerned ang Diyos sa kapakanan ng kaluluwa mo at ikaw ay Kanyang iniligtas mula sa impyerno, yung mga concern mo ngayon, maliliit lang. Huwag mo namang hayaan ng mga problemang yan ang maging dahilan at hadlang na hindi mo mapaglingkuran ng iyong Diyos. Ang pangatlong tanong, why did God create the world? Umikot yung utak ko eh. Sabi ko, Lord, ano bang iniisip mo? Ba't ka lumikha ng mundo? At bakit mo naisipang lumikha pa ng tao? Hello? Think over a while. If you were in the position of God, why would God create the world? Para maunawaan nyo naman mga kapatid, na itong mundo, itong earth na ating ginagalawan at ang buhay nating gumagalaw sa mundong ibabaw na ito, ay magmumula doon sa pinakadahilan bakit ka nilikha ng Diyos. Makinig kayong maigi. Why? Why did God create the world? Ang sagot po ay nasa Revelations 4:11. Pagkibasa nga natin lahat. Ready, go. Thou art worthy, O Lord, to receive glory. Bumasa kayo? Ano ba naman yan? Salita ng Diyos yan? Ayaw mong bumasa? Pampihira. Kakasabi ko lang sa inyo, God is big. Ganyan mo tratuhin ng Diyos? Salita na yan. Pag sinabing bumasa, bumasa. Mga kapatid, wala tayong respeto sa Diyos, ha? Oh, nakarinig na naman kayo. Amen? Okay. Pampagising lang yun. Ito, basahin natin lahat, go. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For Thou hast created all things, and for Thy pleasure they are and were created. Grabe. Bakit daw naisipan ng Diyos maglikha ng mundo? Para matuwa siya. Tanong, natutuwa ba ang Diyos sa nakikita niya sa mundo ngayon? Bakit kanya nilikha? Para matuwa siya. Ang tanong, natutuwa ba ang Diyos sa buhay mo? Yan ang dapat mong maunawaan ngayon. Kasi hindi ka nandito na ikaw lang. Sino sa inyo nandito na ikaw ang nag-create ng sarili mo? Galing mo ah. AI ka ba? Nobody came here and created his own. We did not self-exist. Hindi po totoo yung sinasabi nila na galing daw tayo sa isang maliit na living thing sa dagat. And after 5 million years, here comes the man and the woman. Walang ganoon, kalokohan yun. That's why you know what? Listen, atheism is a crime to society. Kahit pa maging viral to. Atheism is a crime to society because you are removing the very moral foundation of the existence of man. Kaya nga ang tao nakakaisip na gumawa ng tama, iwasan ng mali, dahil po iniisip niya yung Diyos na naglikha. Alisin mo ang Diyos. Ano pa ang dahilan mong gumawa ng tama? Ano pa ang dahilan mong umiwas sa mali? Self-preservation? Maliit po. Na dahilan yan. Diyos ang pundasyon, moral ng tao. Are you still there? Amen? I am very passionate. Sana po, ang makita nyo ngayon, yung mensahe. Yung mensahe. Kaya ulitin ko po yung tanong, nilikha ka ng Diyos? Tanong, bakit ka nilikha ng Diyos? Para, Para matuwa. Kung ikaw ba may nilikha, marami sa atin ang magaling maglikha.
Hindi ka ba natutuwa sa ginawa mo? O si Tito Dante, siya ang nag-welding yan, o. Hindi nyo mapapansin yan, pero siya every time pumunta, di ba dito? Ginawa ko yun. Galing. Hindi madaling gawin yan. Utak ang pagaganahin mo dyan. At matinding pag-iisip ang pinagana niya para lang maikabit tong mga speakers na to. Totoo yan, mga kapatid. Kaya pag every time siguro makita ni Tito Dante, pag pumunta rito, siyempre Tito, di ba? At least kahit papaano, mapapansin mo, amen, thank you Lord, nagamit mo ako, nagawin yon. Thank you for giving me the wisdom. Di ba mga kapatid? Natutuwa ka sa ginawa mo. Ngayon, nilikha ka ng Diyos. Yan ang tatandaan mo. Kaya nga pinag-uusapan natin, Creator God. Ang pinakahuling tanong pagkatapos nating madiscover, how big is God and what is man? Why did God create the world and man in the first place? Basahin natin muli yung verse. Ulit-ulit lang, pero basahin natin. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for Thou hast created all things, and for Thy pleasure they are and were created. Nilikha tayo ng Diyos para matuwa siya, para magbigay puri sa Kanya. Men, people of the world, listen. We are supposed to give pleasure to God. We are not here in this world for our pleasure. We are here to give pleasure to our Creator God. Anong ginawa ng kasalanan? Inilayo ka. Kaya nga walang automatic sa utak ng tao na papurihan ng Diyos. But if you are now a child of God because of the Lord Jesus Christ, His only begotten Son, whom He sent from heaven above, traveled all the way through all the galaxies just to come to this one single little point called earth and die for humanity. If you have that Christ in your life right now, give glory to your God. Sabi ng mathematician na si Blaise Pascal, have you heard of him? Sinong magaling sa math? Ayan. Pag magaling ka sa math, magaling kang dumiskarte. Bakit ako pastor? Bagsak ako sa math, pero magaling naman akong dumiskarte. Di, ayaw mo lang yung teacher mo nun. Pero kung magaling kang dumiskarte, matalino ka sa math. Si Blaise Pascal ay isang mathematician at ang kanyang sinabi, there is a God-shaped vacuum in the heart of each man which cannot be satisfied by any created thing but only by God, the Creator. Yan po yung CPU ng puso mo, yung lugar na Diyos lamang ang pwedeng umupo. The very throne room of God in your life. Is God now the ruler and the king of your life? Siya na ba ay nakaupo sa tronong yan ng buhay mo? O baka wala pa ang Diyos sa tronong yan ng buhay mo? Kaya kung sa umagang ito nakikinig ka, pero parang tumatalbog lang ang mga salitang ito, ay malamang wala pa kasi ang Diyos sa puso mo. Why not today come to Christ and know the salvation na plinano ng Diyos para magkaroon tayo muli ng relasyon. Pagkatapos ng tao na hiwalay dahil sa kasalanan, si Kristong nagbayad ng kasalanan para magkaroon tayo muli ng relasyon sa ating tagapaglikha. Sabi ni Leo Tolstoy, without God. Si Leo Tolstoy, isa pong poet, manunulat po siya. At ang sabi niya, without God, life makes no sense. In other words, God is the answer to your why. Why are you here? And make God the answer to everything you do in life. Why do you take that course? Why do you take that career? Why did you marry that person? Why do you start a family? Why do you do what you do? Make God the end because He was your beginning. Gawin mo na ang Diyos ang pinakarason dahil Siya ang pinagmulan mo.
Siya ang hangganan ng iyong lahat. Pag manganak ka, marami sa inyong buntis dito, ialay natin yan sa Diyos. Pagbigyan ka pa ng Diyos ng 20, 30 years sa buhay na ito, Diyos ang magbibigay niyan. Ialay mo para sa Kanya. Siya ang ating pinagmulan. Siya rin ang dapat dulo at hangganan ng lahat o dahilan ng ating buhay. God was the beginning. May He be the end of all our considerations. As I conclude, ano po ang ating natutunan ngayon? Summarize ko sa inyo. Anong ibig sabihin natin ng mensaheng ito ngayon? Number 1, the universe is vast, but God is bigger. Di na matarok ng isip natin gaano kalawak, kaya nga kalawakan. But God is bigger. Kaya ang tanong, how big is God? Come on, answer. How big is God? Bigger than the universe. Number 2, man is small and fragile. Kita mo ti pinang take care ti apo king ka. No di ima na kat kaya na nga maintain ti universe. Kasla, nakakita na ba kayo ng video ng mga gumagawa ng relo? Maliliit po na gears yan eh. Kailangan, di ba, nakakita ka na nun, yung may, anong tawag doon? Di mo alam yon? Parang telescope yun na maliit eh. Talagang maingat po sila kasi apakaliit talaga yung mga gears na yon to put in place. You know, that's how God deals with you. Tender, loving, care. Kaya pati problema mong dumarating sa buhay mo, talagang dinidesign ng Diyos yan eh, para sa ikabubuti mo kapatid eh. Tapos eto ka, magko-complain ka sa Diyos? Wala kang ang karapatang mag-complain. Wala kang ang karapatang mag-question sa Kanya. He's the potter, you are the clay. Kung anong gusto niyang gawin, anong karapatan mo mag-complain? Wala! Oh. Mayabang kasi tayo eh. But man is small and fragile. Pero ito ang napaka-comforting. God is mindful. Kung kabisado niya ang binilang niya ang buhok mo, alam niya rin kung may pera ka ngayon o wala, kung may pamasahe ka pag uwi o wala, kung may pambili ka pa ng hapunan o wala, kung may maibigay ka pang allowance ng anak mo bukas o wala. Alam ng Diyos lahat yan. At hindi niya lang alam, mindful sa'yo. Mindful. Mindful. God is mindful of your problem. God is mindful of your burden, your heartaches. God is mindful of that. Number 3, God created all things for His glory. And He created you for a relationship with Him. Katulad nung aking sinabi na Siya po ang simula at pinagmulan ng ating buhay. Siya dapat ang dulo o pinaka-dahilan bakit tayo nabubuhay. Can you make that today? Simple lang po yung point na yon. Pero if you make that, your life will change. Your future will be so blessed of that Creator God. He was our beginning. Make Him the end of all your considerations. Basta magdesisyon ka, Siya lagi ang una mong ikokonsidera sapagkat tayo ay nilikha ng Diyos para sa Kanyang kaluguran, kalwalhatian, at para sa Kanyang kapurihan. Number 5, and just as the universe operates unlost, Diyan po ako lalong nagtaka sa Diyos kasi meron akong pinanood din sa YouTube yung human anatomy. Grabe. Di ko matandaan lahat sa dami, Doc Lester, pero ang natatandaan ko doon, may mga cells, may DNA pa. Biro mo yung mga detalye na yan, kapatid. Nung likhain niya ang tao, nandun lahat sa kanyang utak yung detalye na yun.
Si Thomas Alva Edison, kaliit-liit na light bulb, hindi niya mapasindi, 1,000 pagkakamali para lang maunawaan niyang lahat ng detalye. Samantalang ang Diyos, in just a moment, He formed man and breathed the breath of life, and you became that living human, living man. And He has the anatomy of your life, your body in His mind. Amen ba, mga kapatid? Just as the universe operates on that law. Kasi po, pag kahit yung iba nga may sakit, anong tawag doon? Yung autoimmune. Tama ba yon? Mismong kalaban niya na yung immune. Ibig sabihin, a part of his cellular or DNA or whatever. I'm sorry, I don't know the word. But somehow, kumbaga sa computer, nagkamali yung codes. Mali yung code, sira ang katawan, mga kapatid. That's why the body operates on law. A law that God has ordained. Inutusan niyang atay. Atay, yan ang function mo ha. Utak, ito ang function mo. Ikaw puso, ikaw baga, ikaw kuko, ikaw buhok, ikaw mata, ikaw dila, ikaw lahat. Ito ang function mo ha. God ordained all that part of your body and they function because God ordained them to be so. Tapos sasabihin mo, gagawin mo lang ang gusto mo sa buhay. Oh wow! Wow! Huwag mong gagawin ang gusto mo sa buhay. Gawin mo ang gusto niya. Sumunod ka sa kanyang batas. Kaya nga sabi ng Ecclesiastes chapter 12 verse 13, ito po ang pinakadulo at pinakarason ng buhay ng tao sa bulat ng lupa. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God. That means know how big God is. And respect Him. And keep His commandments. Sundin mo yung batas. Inordain niya na ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo. Huwag mong gagawin ang gusto mong gawin. Huwag mong ipipilit ang gusto mo. Gawin mo ang batas na kanyang binigay. For this is the whole duty of men. Bakit po nagkasira-sira ang tao? Sumuway sa batas ng Diyos. At sa bawat pagsaway mo, you reap a consequence from the Almighty God. Kaya nandito kaming mga pastor, mga lingkod ng Diyos na ipangaral ang salita ng Diyos. At sabihin sa inyo, ito ang nais at kalooban ng Panginoon sa inyong mga buhay.